Get alon! Get alon! Get subscribe na please! Get like nyo na agad. Huwag nyo na kayong manood. Like nyo na lang please. Kung gusto sa inyo mga cancer, nandito na naman ako nagkakalat ng lagim and the memes. Pwede na ako sa flip top mga ungas. Una natin video ay galing sa isang liker, si Renze. Panorin natin. Okay, game na. Huwag kang malikot, Okay. 1, 2, 3, start! Ano yan? Oh, saksak! Takin na mo! Saka! Dalawang beses na yan! Top na yan, may betrayals, no! You are my friends! Bakit ito ginagawa sa'yo, mga gago kayo? Tinatry mo ka na dyan. Who can say where the road goes, where the day flows? Ayoko na, matidemonetize ako, guys. Tama na. Maraming salamat, friends, sa binigay mo. Next wave. Una-una meme pala, demonetize na. Good shit. Woo! From Avatar, The Last Water Vendor. Ganda ng mga pangalan natin. Mga meme page na ganito. Talino ng mga Pilipino. I'm so proud of this supreme race. Inang watermark yan. Oh. Wasak! Alam mo, kahit sobrang tagal lang ni Willie wala sa main sim, nakikita ko siya sa kung saan, ganun siya kalakas. Willie is a living meme. Isa siyang national treasure ng bansa natin. Salamat, Avatar The Last Water Vendor. Please feature us. Next meme! O siya na lang. Si Willie na naman. Tara, kanto. No, ayoko yan. Let's count to 10. Smooth. Very smooth, Willie. I'm so proud of you. From Kawazoe Yasutaka. Wow! Isa kang hapon, kuya. Next week, galing kay Danica Ramos Suelen. Hindi ito sinend, pero nakita ko siya at video niya to. Huwag niyo copyright, please. Tulad. Ano ba? Nag-record ako, ano ba? Tulad. Yes! Omulant, yeah! Yes, MNL 49. Pang 49 na to, boy. Ola, sinira mo. Sinira mo iPad ng nanay mo. Plako, palo ka. Palo, abot mo kayo. Mama, ni batak ni Alice, oh. Ni batak ni Alice. Putang ina, tingnan mo nga yan! Kasi eh! Elise! Sabi mo pa nun eh, gago ka yan, natasag! Alice yung nga eh. Putang ina mo yan, pasag na cellphone ko, gago ka! Alice yun eh. Elise Ano kasi... nilalagay mo sa pader? Hindi tanong dapat lang pulok. Putang ina mo, Alam mo yung sobrang sanay na sa bullshit yung nanay niya. putang ina mo yan, pasag na cellphone ko. Na kahit sinabi niya agad una-una Elise, sabi niya agad, ikaw siya yung may kasalanan. Alam niya agad siya yung may kasalanan. Yan ang tunay na nanay. Huwag na kayo ba yung pag-away sa nanay niyo, matik talo na kayo, okay? Kahit ilan pa Elise yung sa mundo, at may Bruno kayo, at may Charmaine kayo, talo kayo. Huwag na. Next meme, from David Dominic Isaac Villanueva. Huwag po kayong manahimik o magdalawang isip. Kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam ninyo sa sumbungan ng sumbungan ng bayan. Narito po ang aming hotline. Dog. Paalam ninyo sa sumbungan ng sumbungan ng bayan. Narito po ang aming hotline. Mike Enriquez. Alam ko gutom ka na, Mike. Napaghalata ko gutom ka na, Mike. Okay lang, naiintindihan kita. At naiintindihan ka din ng GMA. Next wave! Tendon Juicy Mike. Akala ko pa naman monetized ako ngayon. Pero hindi! Siguro naman, hindi ko nakala na-explain kung hindi nakita ko, no? Tangina, huwag na tayo magtanga-tangahan dito. At ang title pa niya is Tito.
Next meme from Liana Marie. Lagi nila may pinto eh. Natatakot na ako. Huling-huli. Huling-huli ang animal. Okay lang. Bata naman. Tsaka wala namang mali. Okay, normal lang mag-low catch, you know. Need to low catch para lumabas sa mga galit mo sa buhay, mga stress mo, mga boss mong ayaw kang i-increase ng sahod, mga kaibigan mo di ka naiintindihan, mga kapatid mo na lagi naaway. Okay lang, naiintindihan ko naman yan. Kupal lang yung mga nanguhuli ng mga nang-low catch. Ako na may pinto, alam ko na may mangyayaring masama eh. May mangyayaring mali eh. Huling-huli ang animal! Huling-huli ang animal. Next meme, sent by Nimrod from Bagoong. Hey, Phineas. Alam ko matatalino to yan, ano nangyari. Alam ko matatalino si Penis and Perb. Jokes! From aesthetically shit posting. Oh, radio again. Wish. Yes! Yan yung buhay na hindi ko na mababalik. Next meme. Your City of Baguio. No! The dead meme has risen again. Totoo ba yan? Hindi pa mga edited? Alam mo, simula na nagkaka-memes, di na ako nagtitiwala sa internet ever. Pero kung may ganyan, please, mga pupuntang Baguio dyan this summer, pakipicturean para na maalam kung hindi ako niloloko. Lagi na lang ako niloloko. Who can say where the Hindi ko na alam sino pagkakatiwalaan ko. Next meme from 7-Eleven's Sneak One. Oh shit, maxed out na talaga yan. Charmaine, I miss you. Next meme from nakakatawa na kalubay na video mga musika again. Renzo Matunog, age 5, Siya na real naman. chemistry whiz. Can you name all non-metal chemical elements? Putang ina nyo! Mga bobo! Mga putang inang baklan! Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Help advance your child's gift with ProMill Gold 4. With nutrients that help sharpen memory. Lalaki tong bata to bilang isang magaling na admin ng isang dunk meme page. Di ba pro-meme? Pro-meme. Jokes! At talino ko! Naisip ko yun! Next meme! May tuhod po ba yan, Diyos? Wala. May tuhod? Alam mo ang tuhod, ginagamit sa pagluhod. No? Oh, ngayon, Tama ano? sa Biblia, wala akong nababasang tuhod ang Diyos. Nababasa ko sa Biblia, meron siyang mata, may tenga siya, may ilong siya, nakakaamoy siya, meron siyang bibig, may puso siya, may paa siya, pero wala akong mabasang may tuhod siya. Ang daming sense nang narinig ko. Siguro kahit ano itanong mo kay no? Putang ina. Yung ubo ko may sirok. If he gets all the Infinity Stones, he can do it with the snap of his Mabating fingers. ba ako? Just like that. Kahit anong itanong mo sa kanya, magkakaroon siya ng sagot sa'yo. Kahit mas malayo pa yung sagot niya sa tanong mo. Reiko! Same. Yan din yung expression ko ngayon. Next meme by Andrew Inamo. Yan! Halikan yan! Oh shit! Kapatid, yung hindi ko sinasabi, huwag mong ipaparatang sa akin. Eli Soriano Mix! Wala akong sinabi na yung banal na halik ay hindi banal na halik. Wala nun. Napakabastos mo ako sa kaya. Hindi po beso-beso. Ano po ang banal na halik? Sakto! Tangina! Bastos naman ito eh. Naku, na-programa ko ito. Oh! Hindi ka nagtatanong eh. Oh! Yan ang hirap pag ang puno ng relihiyon nakatago sa aparador. Huwag kang sasagot hanggang hindi ako tapos ng salita. Labas nyo na si Manalo! Wala nun! Aray ko, meron nun, meron. Next meme. Salamat, Andrew ng ina mo. Andrew ng ina mo yung lahat. Andrew ng ina mo yung... From aesthetically shit posting again. Don't look back.
Pag ito, jump scare, tangina. Ito. Oh, shit! Sinis ako. Nakamatay na ba ako? Kailangan mo na matapos yung meme. Nga si Patate. Nasaan 2K mo? Gawa ba sila ng 3D shit ang po? Huwag kang tatalikod. Hello? Ganito ka ba talaga? Next meme. From Ayoko na sa Earth. Sige akong balaklak sa'yo. Thank you. Thank you. Wow! Hindi mo na pinayagan yung bulaklak. Grabe, malang bili ko dyan. Ibigay mo sa pampatay. Mukha ba akong patay? Bakit? Kaya nga pampatay kasi patay na patay ako sa'yo. Wow! Wasak! Alam niyo na itsura ng mga fuckboy ngayon, ha? Ito na ang itsura ng mga fuckboy ngayon. Kabahan ng mga puday nyo. Parating na siya. Next meme galing kay Elmer. G4, sex Bobby, bakit may ML4? Nakakasuhan ka pa dyan sa ML4 kasi mga bata pa yan. No, not worth. Next meme from, di ko alam kung ano to, Arabo ba to? Fuck, basta yan. Fortnite, ano yan? Aimbot? Cheater ang puta. You know? Wala, may aimbot ang puta. Daya. Yes, ang sarap. Oh my god, parang nabuhay ulit ang pagkatao ko. Holy shit. Gusto ko yung proud pa yung bata, you know? Proud, masaya pa siya. As in, parang pinaghirapan niya yung ginawa niyang pagpatay. Oh. Yes! Gag. Oh! Ako'y isang Pinoy. Salamat, kuya. So, sa'yo man yung nagsara ng ADR na yun. Maraming salamat. Saludo ako sa'yo. Shout out sa'yo. Okay, doon tatapos sa ating mga meme review for this week again. May oras pa ba tayo sa isa pang meme? May jokes pa ba tayo para sa isa pang meme? Jokes! May oras pa ba ako sa buhay ko para sa isa pang meme? May word pa ba buhay ko? Ng Avatar, The Last Water Vendor again. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan. No, ayoko na ng mga ganito, please. Parang awat, ha? Parang iniwan na lang siya. Parang iniwan na lang siya ng kaibigan niya. Nasaan na? Siguro tumakbo na lang yun, no? Parang, bahala ka dyan. Dudota na ako. Maglulol na ako. Ano ba nilalaro ng mga bata ngayon? Don't forget to send me, you know, the professional of the memes of the Philippines in our inbox. Paulo Memes, like nyo na. Please, sa description, share nyo to. Share nyo sa mga friends nyo. Para mas ganahan ako mag-meme review pag mas marami nakakanood, mas maraming hater, pag mas maraming hater, sisikat ka! So, maraming salamat sa inyo. At nasusunod ulit mga Charmaines! Jokes!